alright, alright. Okay, okay, okay. Hello guys, nasa parking lot ako. Pupunta tayo dito sa, nakikita nyo yung mga kawayan na yan. Okay, early morning, nagpark tayo. Saan na yun? Yun! Hehehehe, what a surprise! Look at that! Look at that! Look at that! Look at that! Look at that beauty! Look at that! Daming kabote! Yun. Ah, wow, look at that, ang lalaki. Sabi nila, mahal ang mushroom. Uy. Ay. Kailangan para linisin natin yan. Kasi papasok pa naman ito yun. Yun. O yan ah. Walang sing-sing ang mga yan. Kaya kinakain ng mga yan. Okay. Ng mushroom. Shred yung mushroom. Yun. Okay ito ah. Yan, adobo. I-adobo natin. Balatan natin talaga. Guys, balawan na natin. Okay, luto na tayo. Patuyin muna natin to. Ito natin ilagay. Ito natin. Maliit ang ating lutuan. Takpan muna natin. Para balikan natin. Toyo. Pinali. Takpan na lang natin mga 2 minutes. Luto na yan. Wow! Takpan muna natin yung sabaw.
Pait! Wala tayo natikman lang. Pait talaga. Good morning guys. Yung ating niluto kagabi, mushroom. Ganda ng presentation natin, no? Epic fail. Hindi ko alam kung bakit. Napakapait. Mapait. Ito. Babaunin ko sana ngayon, eh. Pero ewan ko bakit mapait. Hindi ako familiar sa mga kabuti, pero dami ko napagtanungan, kinakain daw to. Isa pang sign yung wala naman siyang singsing. So hindi ko alam kung may mali sa paglilinis ko. Definitely sa pagluluto wala, or baka talaga hindi naman kinakain to. Comment below guys kung anong naging problema, no? Kabuti na to galing sa kawayan, malalaki, ganda eh, pero hindi ko alam bakit. Siguro wala kung balat, baka itong balat, kasi hindi mo naman ito matatanggal sa ano nyo, yung sa stem. Binalatan ko naman, wala, hindi natin mapapakinabangan ngayon to. Tatapon na lang natin, hindi naman natin mapakain sa aso to. Sige guys, let me know kung kinakain ba tong klase ng kabuti na to, o may mali sa aking paglilinis o sa aking pagluluto. Epic fail tayo. Epic fail. So disappointing. Tingnan mo naman. Okay, let me know guys. Ayan guys, tinapon ko na.